Matagumpay na bumalik sa ating bansa ang Philippine Rugby Team na Volcanoes matapos mag-first runner-up sa isang kompetisyon sa Kota Kinabalu. Habang paalis naman ang Philippine Team Azkals papuntang Taiwan para sa Long Teng Cup. Papatrol Dayan Castillejo. Super saya ang Philippine Rugby Team na kilala bilang Volcanoes sa pagdating sa Maynila mula sa first runner-up finish sa Borneo 7th Tournament sa Kota Kinabalu. Underdog sila sa kompetisyon pero tinalo nila ang mga bigating bansa tulad ng Kazakhstan, United Arab Emirates, Malaysia at ang ikinagulat ng lahat ang tagumpay nila sa China sa semifinals. We beat Malaysia, they were the hosts, and the press were behind them. They had to do what we had to do. They had to make the top four to make the Hong Kong Sevens, and us boys, we got them on their own turf, and it was a surprise to everybody. Talo sila sa Japan sa finals, pero dahil sa puntos, pasok ang Pilipinas sa tinuturing na World Cup ng rugby, ang Hong Kong Sevens sa March 2012. First time na nag-qualify ang Pilipinas sa prestigyosong rugby competition. Iba talaga yung feeling pag nire-represent mo yung country mo. At yun, just iba yung feeling, talagang sarap. Karamihan sa mga volcanoes ay nanggaling pa sa Australia, England at Italy. Nagbayad ng sariling pamasahe para lang makasali, pero sulit naman daw. And to do it with such a great bunch of guys is, and as the Filipino people get to know the Volcanoes, they'll see they're really good guys. Salamat po for supporting us. You know, when you tweet us and when you follow us on Facebook, you know, we read each one of those. Bumiyay naman kaninang umaga ang Philippine football team Azkals papuntang Kaohsiung, Taiwan para sa Long Teng Cup. Sa Biyernes ang unang game kontra defending champion Hong Kong. Mapapanood ang mga game ng Azkals sa Long Teng Cup sa Studio 23 at Balls Channel. Dayan Castillejo, Patrol ng Pilipino.